Hello guys, welcome again. Medyo nasira itong rep ko. Tingnan natin yung motor kung pwede pa. So, nire-reading ko siya. From common to running, ang resistance niya is 23. Natin siya 23. So, from common to running, 23 ohms. Lipat natin kung common to starting. Tingnan natin. Common to starting 15 ohms. Tingnan natin dito 15 ohms. So from running to starting. So kailangan makapag-measure tayo dito ng i-add mo lang itong dalawa na ito 23 plus 15 is 28. Dapat range ng 28 ohms to. So tingnan natin ngayon. Baba natin ito. Taas 37. Ayun. Tama, 37. Mali pala. Mali ang additional ko. 23 plus 28 is 38 pala. So 37.4 nearest number. Okay na yun. Ito 7.4 ohms. So possible may pag-asa pa, buhay pa. Kasi nawala ng ang titingnan ngayon natin yung voltahe. Medyo may nabasa ako kasi may napanood kasi yung YouTube na medyo siguro moderno ng motor yon. Iba naman ang diagram niya, parang delta na. So, pag nag-delta yan, pare-parehas ng reading yan. Eh, ano lang ito, running and starting, wala naman dito. Okay, yun pa yung ano niyan. Yan pa yung diagram niya. Tingnan natin itong kasi itong ayaw siyang tumakbo. May voltahe siya ng 220, pero pag inano ko, pumipitek, nawawala. So either nag-high ampere na ito o nag-stack up na ito. So rekta natin siya, nire-rekta, patatakbayin ko ng walang relay, tinanggal ko yung mga relay. So etong wire na ito, etong starting, i-jerk ko siya dito sa running. So, ito namang isa, nandito yung pinakakuman niya. So, titingnan natin kung tatakbo yung motor. Kasi ayaw siyang umano patay siya. At saka pumipitik yung relay. So, either nag-ano na ito. Nag-high ampere na ito. Tinignan ko naman yung winding. Sinukat ko ng resistance. Okay naman siya. So, tingnan natin kung kakadjut siya. Medyo delikado kasi voltahe ito. Tingnan natin. Ayan. Pinlog ko na. So guys, ito yung pinaka-diagram ng ano natin, yung
Etong nasa diagram tong common, running, and starting. From running to starting, ang first test ko sa number 1, meron siyang push-pull na switch. So, i-jerk ko lang to, saglit lang, para from running to starting, kumbaga sa makajut. Split seconds lang ang yan mo, yun lang ang test niya, huwag nyo pagtatagalin. Then, observe nyo kung aandar yung motor o hindi. Pag huwag nyo tatagalan, pag hindi man iwan nyo na, meron tayong second test pa dyan. Actually, nakatatlong test yata ako niyan. Meron pa akong reverse na ginawa, kaya lang, ang inano ko lang tong una, tsaka ko yung sunset na makbo sa test number 2. So, punta na tayo dun sa test number 2, no? So, ang nilagay lang natin dito, direkta, no? Switch sa S1, yung push-pull lang. Tingnan natin ngayon yung sa test number 2 kung anong ginamit. Okay, guys. Wala man lang wala man reaction. Wala. Hello guys, itong rep ko na personal na rep ko nag-stock up, so pang-apat na remedyo ko ng kung paano ko i-jerk yung motor, kasi nag-stock up siya at saka nag-high ampere siya. So ang ginawa ko, dito lang siya nakakuha sa dinobol ko yung, tinaasan ko yung capacitor niya na 60-60, bali 120. So, ang original niya ay lang, yung nasa box niya, 5 lang siya. So, dinirekta ko na rin to. Hindi makuha sa direkta ba. So, umubra lang siya dito sa double capacitor. Ibabalik ko yung niya kasi tumakbo na yung motor sana mag-normal lang niya takbo pag tinanggal ko to. So temporary lang yung mga nakalagay dito i-generic ko lang yung motor. Ibabalik ko ulit yung niya talaga, yung connection niya sa 5 microfarad. Try ulit. I-drawing ko yung mga ginawa kong pag-test. At saka ko para makita nyo kung paano pag-jerk ng mga nag-stack up na motor. Guys, ito yung yung test number 2, no. So mapapansin nyo, ang ginawa ko nilagyan ko siya ng capacitor, no. Nakalagay dyan 120 microfarad. So actually dalawa yan, 60-60 yan. Wala lang akong 100 na meron pa akong tinry na 30 microfarad, hindi mo bra. So, dinoble ko na yan. So, nakakuha ko ng 60, naging 120. And then, may push-pull. Balikan ko nga pala yung yung sa number 1 contest. Makikita nyo, hindi na nakita yung push-pull. Direkta ko nang yun. So, huwag nyo gagayahin yun. So, ang pinaka-safe way nga pala itong may push-pull switch. Kasi natanda ko nga pala yun, dinirekta ko nga pala ng kamay ko yun, hindi ko na ginamitan ng switch. Kasi naghahanap ako ng switch ang tagal, hindi ako makakita nainip ako, inano ko na lang ng Pero saglit lang naman yun, huwag nyo nang gayahin yung mga ganun sa mga bagito. Yung mga veterano yung kaya na yun. So ito lang siya, walang pagbabago from line 1, line 2, no. Lagi naman nakalagay lang sa running and starting yung capacitor. So, tinaas ko lang tong capacitor, awa ng Diyos, sumakbo. So, makikita nyo, obsermahan ko na lang kung tatagal o hindi.
Kasi limit lang tayo hanggang sa patakbo lang ng compressor. Pagkatapos nun, kung tumaas man yung amperahe o hindi, o barado yung mga capillary tube, hindi na tayo aabot doon. No? Hanggang dito lang tayo kung papakita ko kung talagang pwedeng buhayin yung patay na compressor na nag-stack up. Tingnan natin itong ano niya ngayon. Yung nag-high ampere siya. Sana gumana na makalibre tayo ng motor. Ito yung unang pinantest ko, hindi gumana. 30 microfarads, hindi siya umubra. So, lagyan natin itong ano niya, original na capacitor. Yan siya. So, yan, kakabit na. Sana umubra. Fire. Yan natin ang ano. Kung malaman kung buo pa itong meter ko. Go, saksak. Ayaw. Yun! Hihihi! Naku, mata. Parang mataas ang amiter niya. Hindi ko lang alam kung buo pa itong amiter na ito. 0.6, okay pa. Yes! Tumatakbo! Guys, mukhang nalibre ko sa motor.